Eto mga kaaksyon, araw mismo ng Pasko, isang katakot-takot na pangyayari ang iniwan sa mag-iina sa Ginubatan, Albay. Kwento ni Janice Napicol, ang ina ng dalawang bata alas 8 ng gabi nang biglang pumasok sa kanilang balkonahe ang lasing na lalaki na si Ronel Nolias. Dala ang itak at malaking bato ay sumisigaw at pilit na tinatawag daw ang pangalan ng anak na babae ni Janice para daw gahasain umano ang bata. Dahil sa takot na idinulot nito sa mag-iina, kasama natin ngayon si Janice na humihingi ng tulong. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Janice. Magandang hapon din po. Opo, kumusta kayo ngayon? Ito ding mga anak ninyo after nitong insidente. Medyo okay na po, pero hindi pa rin po okay doon sa lugar namin. Kasi, medyo kampante ka na ngayon, pero doon sa lugar nyo, nandun pa rin yung takot mo. Opo, kasi doon po nag-aaral yung mga anak ko. Hindi po kami doon nauwi sa bahay. Kasi hindi po siya safe. Kasi nandun pa rin po, pagala-gala pa rin po yun si Ronel. Okay, so for the meantime, umalis muna kayo doon sa bahay ninyo. Opo, nakikitira po kami. Minsan sa mama ko, minsan sa pamilya ng asawa ko. Ilang taon na ba itong anak mong babae na pinag-uusapan 6 years natin? old po. 6 years old, itong batang tinatawag nitong lalaki. Opo. Para gahasain. Opo. Yung oras na yun na tinatawag nitong si Ronel, yung anak mo, nasaan siya? Nandun po sa loob ng bahay So naririnig namin. ng bata? Opo, umiyak nga din po yung anak ko. Kasi narinig niya talaga yung pangalan niya na tinatawag Na siya talaga yung tinatawag? Opo. So habang nag-iingay itong suspect, lasing na lasing, tinatawag yung pangalan ng anak niyo? Opo. Kumusta ngayon yung bata? Ano, natatakot pa rin po, lalo na yung anak kong lalaki. Takot din po kasi kinakalabog niya talaga yung pintuan namin. Nung mga panahon na nag-iingay itong si Ronel, nasaan si Mister? Nandun po sa mama niya. Hindi ko nga po alam kung bakit siya doon pumunta. Hindi kasi siya nagpaalam. Tapos kinuha niya pala yung mga gift ng mga bata para dalhin sa bahay. Tapos napadaan siya doon sa may inuman. Tapos sinabihan siya na lasing daw po nga yan si Ronel. Tapos binigyan ng flashlight. Yung flashlight yun yung ginamit niya para makapunta sa bahay namin. Kasi pinatay ko yung mga ilaw doon sa labas. So that night, pumunta sa bahay ninyo, dala-dala yung flashlight na galing sa asawa mo? Hindi po. Galing po yun doon sa Barangay Tanod kasi pinapauwi siya. Kasi dapat po sana doon po sa restaurant yung Ronel magwawala. Sabi, umuwi daw po sa bahay nila para makapagpahinga Okay. na. To make the story short, bakit yung anak mo yung hinahanap nitong si Ronel? Iwan ko nga po. Kasi ang pagkaalam ko nga po doon, yung mga kapitbahay namin nagsasabi na tinatanong yung mga pangalan namin. Eh hindi naman sinasabi ng kapitbahay namin kasi nga alam nga na ganun siya. Makatawagin kami kapag kagabi. Siguro ko narinig po niya sa akin na tinatawag ko yung anak ko parate. So, hindi naman itong Ronel at itong anak mo close sa isa't isa? Hindi naman po. So talagang nalaman lang nitong si Ronel kung ano yung pangalan ng anak mo, kaya nung nalasing, tinatawag at gusto gahasain. Opo. Bakit dumating sa punto na tinatawag yung pangalan ng anak mo at gustong gahasain? Alam ba niya na yung anak mo ay 6 years old pa lang? Ewan ko po sa kanya kung alam niya kasi nakikita naman po niya na bata pa yung anak ko. Basta ang ano po niya, tinatawag po niya yung pangalan ng asawa ko, pinapalabas po niya kasi gusto daw po niya ng patayan. Tapos nung nasigaw na po kami, tapos tinawag na po niya yung pangalan ng anak ko. Tapos kami pinapalabas kasi nga po gusto daw po niyang gahasain kami. So wala naman kayong nalalaman na merong away or hindi pagkakaintindihan itong si Ronel at yung mister mo? Wala naman po kasi umuwi yung asawa ko gabi na eh. Unang beses ba itong nangyari doon sa lugar nyo or na sa pamilya beses ninyo? Na po. Pangalawang beses sa pamilya na po. nyo? Opo. Sa pamilya namin, ginawa niya. Ano yung una? Yung ano po, nagwala din po siya, yung mga tanim po doon na saging, pinag-ano po niya ng itak. Ano din yung rason? Bakit siya nagwala doon sa inyo? Hindi nga po namin alam kung ano yung rason eh. Nai-report nyo ba itong pangyayari sa inyong barangay o sa polis? Na-report na po namin, ang sabi, pinaano daw po yun ng kapamilya doon sa mental. Eh ang ano naman daw po, normal naman daw po yung tao na yun. Okay, so nung nai-report nyo ito sa barangay, base sa mga sabi-sabi ng kapamilya na ito ay galing sa mental hospital. Opo. So, pero lumalabas sa eksaminasyon na normal naman ang Opo. pag-iisip nitong si Ronel. Opo. Nagharap-harap na din ba kayo sa barangay? Hindi pa rin po siya humaharap kahit isang beses.
So pinatawag na sa barangay itong si Ronel. Opo. So mga ilang beses na bang pinatawag? Pang-apat na po. Pang-apat na beses. Ni isang beses hindi siya umarap. Hindi po. Pinipirmahan lang po niya yung sumon. So tinatanggap niya yung sumon, pinipirmahan niya, pero hindi siya naharap tuwing schedule ng paghaharap ninyo. Hindi po. Bilang isang nanay na nahanap ng isang lalaki, yung anak mong babae, at gustong gahasain, ano yung naramdaman mo ng mga oras na yon? Nasasaktan po tapos natatakot. Kasi sa safety po ng mga bata. Na in case po na nakapasok po siya nung gabi na yon, wala naman po talaga akong magagawa kasi malaking tao din po siya. Tapos may ano talaga siya na pwede siyang makapanakit. Paano na nahinto or natigil yung pagwawala nitong si Ronel nung araw na yon? Nung nasigaw na po kami, parang na ano niya na kami lang talaga ng mga bata ang nandoon. Tapos nadinig ko may pinapalo siya. Hindi ko nga alam kung ano yung pinapalo niya. Tapos narinig ko na lang yung boses ng asawa ko na nandun na sa bahay namin. Hinahabol na siya. Ngayon, ano yung desisyon mo? Ano yung gusto mong mangyari ngayon kay Ronel? Gusto ko po sana na kung pwede is makulong siya or kung ano man, kung may mental ano din siya, is matulungan siya kung ano yung karapat dapat para sa kanya para hindi na siya makapanakit kasi hindi din safe para sa amin, sa mga kapitbahay namin. Pati po sila natatakot din. Gusto mong mangyari ngayon, kung kinakailangan makulong or maipasok sa mental hospital kung talagang merong problema sa pag-iisip. Eto muna, no, Janice, nasa kabilang linya ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Regional Office 5. Magandang hapon po. RD, magandang hapon. Yes, ma'am. Good afternoon. Apo, RD, eto po, isang lalaki yung nagwawala nung panahon ng bago yung Pasko at yung batang minor de edad. Base dito sa kwento ng nanay ay gusto daw gahasain itong suspect. Ano po bang kaso yung maaring kaharapin itong si Ronel sa ginawa nitong pananakot sa mag-iina na sila Janice at hindi po biro RD yung pananakot dahil may halo po itong kagustuhan na gahasain po yung minor de edad? Ma'am, malaking kaso po yan, ma'am. Pag minor de edad ang inabuso at pinagtangkaan ng isang nasa hustong taong gulang. Yung Republic Act number 7610 ay nagpuprotekta ito sa mga bata. Ibig sabihin, ma'am, pag below 18 years yung tao, siya ay tinuturing na child or children pa rin. Ang ginawa sa kanya ay nagkaroon ng maltreatment through psychological at yun nga, parang nag-degrade yung pagkatao ng bata. So, magiging human being niya. So, maaari po dyan sa parang kasong ito, ma'am, na child abuse. Opo. Eto po bang child abuse, RD, ay may karampatang pagkakakulong at penalidad? Opo, ma'am. Kulong po tayo ang offender din dyan, ma'am. Opo. At pag napatunayan, meron po ba itong piyansa? Opo, ma'am. Depende sa magiging desisyon ng korte kung siya ay papayagang mag-piyansa po, ma'am. Opo. RD, ano po yung pwede nating gawing tulong? Kasi nababanggit po nitong si Nanay Janice na sa ngayon daw po ay naandon sa kanilang lugar ito pong suspect at patuloy po na nakakakilos, nakakagalaw po doon sa lugar. Ang kinakatakot po nitong si Janice ay baka daw po ay maulit-ulit itong pangyayari. Ma'am, kailangan po natin samahan na lang yung bata sa presinto, sa nearest police station kung saan nangyari yung pang-abuso para makapag-file na po tayo ng kaso, ma'am. Okay po. Kasi syempre, na-trauma din po yung bata tuwing nakikita siguro itong lalaki at syempre pangalan mismo ng bata yung tinatawag. RD, ano po yung aasahan na proseso nitong si Nanay Janice para naman po ay matahimik na si Nanay Janice at syempre hanggang sa ngayon nakakaramdam po sila ng takot? Nanay Janice, kung nakikinig ka po, nandiyan po yung hotline ng PNP. Mangyayari pong tumawag lang po kayo o mulog po kayo sa nearest police station at agad-agaran po kayong re-respondihan ng ating mga pulis. So, maliwanag po na yung ginagawa sa batang minor de edad ay pang-abuso yun at pinoprotektahan nga po ng batas ang mga kabataan. So, ito po ay ating bibigyan ng karampatang pag-file ng kaso laban dyan sa suspect po, ma'am.
Opo, RD, ito ay, kasi sabi ni Janice, ay nasa pang-4 or pang-5 na pong pagpapatawag sa suspect at hindi po naharap. Ngayon po, ang hinihintay na lang po nila ay ma-issuean sila ng certificate of file action. Once na meron na po yan, RD, madali na lang po yung pagsampa ng kaso. Ano po? Totoo po yan, ma'am, kasi ito ay itong krimen, kahit pwede na po silang dumiretso sa korte o kahit sa piskalya at sa polis. Kasi po ito, criminal act po yung ginawa, ma'am. Opo. So with or without certificate of file action, maaari na po silang dumiretso. Yes. They can go directly to the police and to the fiscal office, ma'am. Okay po. With that po, RD, maraming salamat po, no? Dahil, opo. Okay. Ingat po, RD. Maraming salamat. Narinig niyo po, Ma'am Janice. Sabi ni RD, kahit wala na yung certificate of file action, ay pwede na kayong dumirekta sa piskalya. Opo. Opo. So, huwag kang yung mag-alala, no? Pero, sa bagay, dahil, ang sabi ni Kapitan, base sa pag-uusap ninyo, na once na hindi pa humarap sa uling pagkakataon itong si Ronel, mag-i-issue na siya ng certificate of file action. Opo. Anong yung desisyon mo ngayon? Desidido ka bang magsampa ng kaso? Sabi ni RD, kailangan mo lang isama yung bata dahil gagawa ng statement yung bata, no? At syempre kayo din, bilang kayo yung nanay ng batang minor, kayo din yung magre-represent at kayo din mismo yung magre-reklamo. Opo. Decidido po. Okay, so decided ka na mag-file ng kaso. Opo. Okay, huwag kang mag-alala, Janice, dahil naandito yung programa namin, si RD Dizon, na i-guide kayo para itong reklamo ninyo ay mabigyan na ng hustisya. Maraming salamat po. Kung nakikinig ngayon itong si Ronel, ano yung mensahe mo sa kanya? Ronel, kung nakikinig ka man, sana wala nang ibang pamilya na magulo mo pa.